So what's up guys? What's up mga barads? And what's up guys? What's up mga barads? This is Larny and welcome to my YouTube channel. So guys, for today's vlog, nagbabalik kusina tayo! Yahey! So like for how many months na hindi tayo nakapagluto. Ngayon, magluluto ulit tayo at maghahanda tayo ng isang recipe na napakasimple pero masustansya. So ayun nga guys, so bali na papanahon ngayon ng lockdown, so wala tayong masyadong access like supermarkets or even palengke, mahirap na rin. Pero like kung meron kayong ingredients na to, pwede nyo itong gayahin kasi hindi naman siya mahirap hanapin. So yun nga guys, gagawa tayo ng ukoy, pero yung ukoy natin is puso ng saging. So, ayan. So, bali ito siya guys. So, tcharan! Ayan. Usually kasi pag nasa metro ka, yung ukoy, yung version nila ng ukoy doon is like yung shrimp na maliliit or di kaya yung dilis, ganon. Pero since nasa province tayo guys, ayan, gagawa tayo ng version na gulay naman, which is yun nga yung puso ng saging. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng ukoy. So ayan, ito actually napakasimple siya. Kung nasa probinsya ka, pwede ka lang makakuha ng puso ng saging sa tabi-tabi or sa mga bundok, ganon. So actually ito guys, sa likod bahay lang namin. So, ito na yung mga ingredients natin. Main ingredients is yung puso ng saging. And then, we have pechay. Likod bahay din to, galing to guys. Yan. Tanim. And, kailangan natin ng egg. So, actually guys, you can use the regular one, the regular egg. Pero ito kasi, since meron kaming pabo na nangingitlog, kumuha rin kami ng 2 itlog ng pabo. But you can use regular egg. And then of course, yung ating flour. Ayan, 2 cups of flour. And then, what do you call this? Ground pepper. And then, kailangan lang natin ng 1 teaspoon ng baking powder. So, kukuha na lang tayo dito later on. So, I think, and of course, cooking oil. So, ayan. So, unang-una, ayan, gagayatin natin to, itong puso ng saging. And then, yung ating pechay. So, ayan, let's start. So, ayan guys, bali ito na siya. Natagtad na natin yung ating puso ng saging. So, ngayon, ang gagawin natin is lalagyan natin ng salt. Or pipigain natin siya. Ayan. With salt. Para itong process na to, ginagawa natin siya para matanggal yung pait. So hanggang sa mag-juice siya. Ayan guys, so, ayan.
Para matanggal yung pakla, rather, hindi yung pait. And then after guys, bali ito na yung napiga natin. Ayan, so hindi na siya mapakla. So after natin mapiga yung ating puso ng saging, i-mix na natin yung ibang ingredients. Like this one, yung pechay. Ayan. Of course, yung flour. Salt guys, and then salt, yan, and then ground pepper, yan, and then yung ating baking powder, at least 1 teaspoon, pero tatansya ko. Yan. Or tantahin mo. And then of course, yung ating egg. Yan. Yan. And then water. Yan. Perfect. And then, of course, using your bare hand, ayan, bali hahaluin natin siya. Ayan. Of course, kailangan mong munang maghugas, guys. Pero ako, of course, naghugas na ako, no? Ayan, hahaluin lang natin. Kapag okay na yung consistency niya, okay na sa'yo, ayan. Pero, pwede mo naman like this one. So, kulang pa siya ng flour. Pwede na naman natin siyang i-adjust. Pwede tayong magdagdag ng flour. Pero, actually, ito pwede na rin siya. Kasi pag finay mo naman siya, hindi siya, or hindi na siya maghiwa-hiwalay. Wag lang masyadong watery, guys. So, ilalagay ko na lahat yung flour. Ayan. Then, ito na siya, guys. Ayan. So, pwede na to, guys. After, pwede na natin siyang iprito. So, ganyan lang siya, guys. Ayan. Siyempre, dapat hiwa-hiwalay siya para mabilis maluto. Lalagay pa tayo dito. Ayan, perfect. Tapos pag nag-change na yung color into brown, pwede na siyang balik ka rin. Charan! So, bali yan na guys, yung ating finished product. Ayan, yung ating ukoy na puso ng saging. And then, of course, yung ating sausawan, suka, sibuyas, asin, at saka konting sili. So, let's try. Let's taste. So, ngayon, titikman na natin yung ating ukoy. Ayan guys, oh. Yan. So, ayan, oh. May nakikita nyo yung pechay. So, gaya ng sinabi ko kanina, yung sausawan natin, ayan. Kita ba? Ay, baka matapon. So, ayan nga, suka, asin, onion, chopped onion, and then konting-konting sili lang. And, nagle-blend din,
Mas bagay ito kasi guys, kesa yung sa ketchup. Though, pwede naman yung ketchup. So, ayan. Sausaw natin. Let's taste. I love it. Ang sarap. Perfect. Grabe guys. Ang sarap niya. So, ayun nga, super dali lang siyang lutuin. Kung nakita nyo kanina, ganun lang yung process niya. So, super perfecto ngayon sa lockdown. So, pwede natin siyang gawin sa ating mga kanya-kanyang bahay. So, ayun guys, papatikim natin. Titingnan natin kung ano yung maging reaction nila. Ayan, kasama yung ating mother. Ayan, mag-hi ka, mother. Ang arte. Nakaloka. So, ayan, tikman muna yung ating ukoy. Kung pasado ba siya. Ayan. Just sausaw mo here. Ayan. Ang arte. Ano? How's the taste? Trap? Ang arte. So, ayun guys, hanggang dito muna yung ating cooking vlog. So, magkita-kita ulit tayo sa susunod na mga videos. So, ayun guys, that's all for now. Bye-bye everyone, and please do not forget to like and subscribe. Bye-bye!